Uy, nabasahe kanina. Lumilinte. Aliko mamaya ka sa liko pa yung terminal. Saan? Sa Dawa? O yung 150 lang? Hoy, toy! Kwame ka rin! Uy, gatol ne. Ano? Par! Kilala kay kitang pisang ko. Nino? Taga Manila yan. Malaguya, maluonin malwa ni single tan tsaka si bagay kayo. Par, kakarog ko men. Ali, man. Ali na pa, par. O kakarug ka. Nang kakarugan mo itang mat problema solta mo nang misan may mambaloy sagot, nitas kang gamat. Manisti mo na, par. May puwet ko mag-ML ko kasi. Ali, par, may na ako kasi English, man. Pati isipan may English kapampangan niya, pwede mo na yung kapampanganan. Ali, tol, manong ito. Dapat sosi ka, that konyo ka, like... Ugly. Speaking of, ay ne, mamaw siya. Awo, tsaka may Lim na pa, kaning Kilob pa. Saber Small. Ay, ne, Mika. Yes! Maupo na kayo, Duan. Duan! Let's go, Duan! Nanang ka, palaksang kakarug ka. Di pa, balo mo ko yung basta-basta, man. You know what I'm saying? Sige na. Oh, talk to na Mario. Yan, sige, look mo ka pa. Congrats, congratulations. Hi, Jericho. You can call me Jake for short. Ay, hindi ka. Dagot ko tiri ko kaya maksabi mo ka pa. Ay, hindi, okay lang yan. Alam mo, ang ganda ng pangalan mo, no? Pero parang yung haso ko. Anyway, order na tayo. Waiter, ulit. Ay, wait sir, patalan pa. Sagli picture lang kaya pa. Instagrammable yan. Okay. Okay, thank you. Okay na. Ay, sagli Sir, po. Sir, yung in-order ko, pakiambula na tambing yung ano, yung sabaw sa rep. Ang bula po na tambeng. Ambula mo na tambing. Okay? Thanks. Solid, di ba? Uy, Nix, sobra yung pagkain. Actually, mahal to. Kain na tayo. Ay, okay mo. May nga na akong chicharon kembash kasi. Pero sayang, tol. Nanorder pa mo ako ng pagkain. Ninong gigisan nito. Alam mo, Nix, yung sauce nila dito, masarap siya. Ano ta? Wow. Ay? Oo, Manyaman niya? masarap siya. Alam mo, Nix, medyo matagal ka nang binubusit ni Migsaik yan. Ay, totoo sa akin. Wow. 3 hours na. Uy, may tanong ako. Bakit doon ka sa Maynila nakamarathon? Pwede ka naman dito. Ang dami pa mong trabaho dito sa Pampanga. Pengen ako. Ay, wala. Maraming papi doon. Malala na ako mangutang. Hindi ako maglako kapsol kilobis. Hindi, kasi mahaba na yung buhok ko. Hindi pa ako nagpaurod. Parang siya. Uy, nabasahe kanina. Lumilinte. Aliko mamaya ka sa liko pa yung terminal. Saan? Sa Dawa? O yung 150 lang? Alam mo, buti yan dito sa Pampanga eh. Dito kasi walang masyadong traffic. No? From Baay papunta dito. 15 minutes lang mo. Nagka-traffic yung Maynila eh. Ako mamigaloan. Tut. Oh, di ba? Wala na. Ayun Kapampangan eh. Eh mo nga lilipat siya mga nag-aalog. Mumuna, panelang ating blind. Ati mo yung slab ng dau, pikonek no nga 2 syllables sa da, ampong u with bu. Nya pamegyan dau. Imbes sa sabihan ng kain, kayen, ana. Di ka kag-glide ta mo. Huli na Kapampangan. Bala ako sa sasabi. Parang mag-Tagalog talaga, mag-stop lang mid-vowel. Tao, doon, pook. Gets ya? Oo. Owo. Dawa. Baka dwa, maralas tayang gagawang tawureng bagay. Then Kapampangan, anong kapag siya right after the adjective? So, no ka rin yung manabat ni. Then, Tagalog, mahilig lang gagamit determiners. Ito, iyan, iyon. Rin Kapampangan, third person. Ya, la. yan. So, patya may translate ya, ing manyaman ya, maging masarap siya. Malilito kayong makanini yan. Makanano may nga kaping Kapampangan, putang managalog ya, nakapampangan niya. So, sinabi na ning Tagalog, masarap yan, ing Kapampangan yung sabihan na masarap siya. Agets siya. Iwaning tao, itang pamangan. Pachem matigas. Ali. Pangatlo, pati rin Kapampangan expressions tamo, papalugtala. Pachema nagalog tamo. Ate mo yung word sa pamo. Pamandin niya talaga yan. Pero patya may nagalog tamo, kumain na pa mo ako. Idol ko na pa mo siya. Oo Mapin. nga. Aro. Aron eh. Danan eh. Dana, Dana pumunta pa? na ako dun eh. Solid Ayaw, siya. nandiyan ka na naman. Solid siya. Ano? O si Mac. Oy ni, sano Kenny ing sinabi ning Kapampangan? Kaya lang kari Kapampangan, dabalo na ano talaga yung stew kasi both are correct for them. In Tagalog, the pronouns always follow the WH question. Retang bakit, kailan, saan, mga yan. Pero in Kapampangan, the pronoun always follows the verb. Anya, saan is to?
O, depende. King Tagalog structure ng sentence is tuyaing bakit ka pumunta. Pero nung tukyan mo yung Kapampangan translation, structure, bakit pumunta ka? Kasi, ot minta ko. So, yung malilyari po, tang magtagalog na rin Kapampangan, dadalade pa rin na structure do. Ot King ka Tagalog. minta. Ot kaminta ka rin. O simat. Ang daming Ot arak. kaminta. Ot kaminta. Arakap ning mabye. Number 5. 5. Ot deng o karing aliwang salita. Ot kaya katamaging you. Masyado ka. Masyado ka. Asado, asado. Adobo. Adobo. Sobra. Sabado. Sobra. Sabado, sabado. Sabado. At syempre, alayang H yung Kapampangan. Age Alang does not age. matter kayong Kapampangan. Age. Yung kayo naman, nandyang alalang age, ding alang age, diri nandong age. Hay dura yung tao nga rin. Hano. Di hanin. Ay, dayo. Retang word sa Mika H, imbis na didinan talang H, didinan ta na lamang glide. Itang kahit magiyang kayit. Timoy ito sinabi ng Jericho rin din. Trabaho. Dawo. Daho. Ing taho. Tawu. Nunan mo na ako na naman. Balas kayo ito eh. Kailangan din natin kay reality. Actually, Nix, ito yung bestseller nila dito. Sobrang solid, sobrang lit, and sobra. Kaya, Bala mo jik ng manyaman. ano? Mga Pampangan tana mo. Kasi bala mo chop suey ka. Bala mo sisig kang ating ebo nating mayonnaise. Dito to solid kami. Siya mo naman sinabi, bro, para siyang dude na Kapampangan na palang babatot ng kasakit parents. Oh, man! Jake, bayo tala papakikitan na yung pisang ko. Sinabi ko namang Kapampangan niya. So, pong gino, maluyo. Ring babaya. Walang kasakitin dyan, nala? Pero liwanag yung episode ito, okay? Okay. Oy, Chayay! Dakala, salamat kayo for watching this video. If you like it, like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel. Kung mapapansin nyo, sobrang kayo netong ngayon eh. Pati special guest, dakal salamat kang Celine. Yeah, Celine, welcome. Alagad. Ay, dakal salamat kang Jerry Corteo. Joining us yung episode ini. Tukong kayong... Nato ko yan ano? Pag yan na mo, ay abot na lang kami. 600,000 subscribers. Jake Luwid ka. Thank you very much. Yes, it's an honor to be here. Dakal mo rin salamat with the local. Subscribe kayo karing social networking sites. You know what I'm saying? And of course, kaya buri itang ebon ting sisig. Pero nung buri Tortaya ka na. And of course, like, comment, subscribe, and dislike and report nyo ako. Umay na Bye-bye. kami guys. Luwid kayo. Manos kang Kami. pinggan bali. Luwid ya. Luwid kayo nga. Bye-bye. Makanini bro. Excuse me, waiter. So cheap, pare. Ito palubida. Yes. Watch. Opo. Go. Hi, I'm Jericho. Gisa na may pa yan. Rusa yan. May order pa mo tamo. Ninong gigisan nito? Kami na lang gigisyon yan. Sige. Ay, totoo. Wow. Oo pala. Papa. Oo. Kaya ka maglakokap sa kilog. Hindi kasi mahaba yung buhok ko eh. Hindi pa ako nagpa-urod. Parang siya. May bigla ako pare. Sobrang solid daw bro. Manyang pukaki la flow. Pero aliwanag yung episode ito. Okay? Balo ye, Jericho. Neng kakatak. Pinatitibok mo. Nunan mo na ako na naman. Balas kayo ito eh. Anyway, dakal salamat. Alright.